Ginkadismaya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang madamo nga basura nga nagtipon sa Baclaran Water Channel sa Baclaran, Parañaque City matapos ang mabaskog nga pag-ulan bangod sa habagat sang nagligad nga mga inadlaw. Suno kay Marcos, indi tanan nga basura nga nagbara sa nasambit nga kanal ang halin sa Parañaque kag posible nga naghalin pa ang iban nga mga basura sa kaingod nga lugar. Dugang pa niya magapatuman ang gobyerno sang Waste to Energy program bangod sa kadamuon sang basura. Nanawagan man siya sa mga lokal nga panguluhan kag publiko nga mangin responsable sa paghaboy sa mga basura agud malikawan ang pagbara sang mga kanal kag pagbaha. Subong man nga adlaw Agosto 11 padayon ang clean-up operations sa mga personal sang gobyerno sang agud makuha ang nagtipon kag nagabaha nga mga basura sa Baclaran Water Channel. Nagdeploy man ang Metropolitan Manila Development Authority o kon MMDA sang isa ka spider backhoe, isa ka backhoe kag 3 ka dump truck agud mapadasig ang clearing, collection kag hauling operations. Personal man nga nagkadto sa lugar si DPWH Secretary Vince Dizon agud inspeksyonon ang kondisyon sang water channel. Ang isa pang issue na nakita natin na nangyari ay yung nagbabaan yung sa Parañaque lalo ay yung nagbabaan ng ang basura. Nakita ninyo yung mga picture na punong-puno yung kanal, punong-puno ng basura na hindi naman galing sa Parañaque, galing sa ibang lugar yun. Pero dahil nabuksan na yung ating mga kanal, napasok, nasabayan pa ng high tide, kaya naipit yung mga basura. Kaya nananawagan kami sa lahat ng involved, ang ating mga local government unit, ang ating lahat ng mamamayang Pilipino, mag-ingat po kayo dahil ang laking pinsala ang nangyayari kapag yung basura natin ay hindi maganda ang pagtapon at kung saan na lang nilalagay. Kami naman dito sa pamahalaan ay itutuloy na natin yung waste to energy na program. Yun yung kinukuha yung basura at ito ay pinoprocess at ginagawang kuryente. Napakalaking bagay ng pagka natapos na natin. Sandali lang siguro yan kasi understood technology na yan. Ngunit patuloy pa rin ang ating mga ginagawa, yung anti-contracting ating kontrabaha, yung project natin na karoon, at patuloy pa rin ang dredging, pati kasama ang LGU, at ang LGU ay nakakasama na rin natin sa dredging at makikita natin ang effect na ito. Kaya kahit may baha pa ng konti, ay malaki ang binawas, hindi na ganun kalalim, una-una. Pangalawa, mas mabilis mawala yung tubig dahil napuksan na natin ang ating mga kanal. Patuloy ang ating gagawin ito dahil hindi pa tapos ang trabaho. Marami pa tayong gagawin. Ngunit effective yung ating nagawa na nasimula nitong taon na ito. Hindi natin titigilan hanggang matapos yan. Ang dredging talagang walang tigil yan, tuloy-tuloy yan. Hanggat magawa natin ng paraan na maipon yung tubig bago pa bumaba. Yun ang yung talagang long-term plan dyan. Kaya patuloy yung ating mga pinaplano para sa control. Nabatian si Presidente Ferdinand Marcos Jr.